Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay wala pang hugis o anyo, dilim ang bumabalot sa kalaliman. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga. Nang ikalawang araw, pinaghiwalay ng Diyos ang tubig at nalikha ang karagatan at ang kalawakan. Nang ikatlong araw, nilikha ng Diyos ang lupa, ang mga halaman at mga punong namumunga. Nang sumunod na araw, nilagay niya ang araw, ang buwan at mga bituin sa kalangitan. Nang ikalimang araw, nilikha ng Diyos ang mga hayop na nasa karagatan at nasa himpapawid. At nang ika-anim na araw, nilikha niya ang lahat ng hayop na panglupa. Pagkatapos noon, nilikha niya tayo upang mamuhay sa paraiso hanggang sa suwayin ni Adan at Eva ang Diyos sa pamamagitan ng pagkain ng ipinagbabawal na bunga. Dahil sa isang pasya, nalaman nila kung ano ang mabuti at ang masama. Thank you, Lord. Mula noon, Labi na sa milang tao ug nakapaminaw ning maong mensahe ipadangat sa uban aron makabaton og grasya